Welcome back to my YouTube channel. Ang pamahaw sa Mamanggard. Pansit, itlog, tikat, kape, legit. O kalami, nangahog. Kita ko nga sa Facebook niya. Ang pangalan mo sa Facebook Sa YouTube niya. sa YouTube. Nakita kita nga di ay ka. Tinitingnan namin, oy, may picture ka na nagsasayaw. Ang mga kapilin. Sarap. Ganito mamahal sa probinsya, guys. Mag-almusal. Kahit pansit, may kanin pa. Diba? Inuulam naman yung pansit. Masarap. Mukbang ng pansit. Kakaunta ko ng Umiyak na. Umiyak na. okay, trabaho ulit ko. Ha? Trabaho din ako dyan sa bayo kaya. Ang sayang. Huwag sayang ang pagkain. Nabilis ang kain ko. Gulay pag yun, no? Gulay pag sila magbakasyon. Gulay, Guys. Kape eh. Sarap ng kape, guys. Kopi ko brown. Almusal tayo baka. Kasi sabak na dun sa bakbakan. So,
Yun muna guys. Maraming salamat sa inyong panonood. This is Pelamboy Pilingang Vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless you all. Bye!